na isang pastor na tagbigay ng formation sa PNP ang nahuli ngayon sa pagbibinta o pagtutulak ng bawal na gamot at umamin na gumagamit daw si pastor ng droga. Nakuha sa kanya ang ilang sachet sa bawal na droga. At napaamin talaga si pastor. Gabayan na lang po ako ng Panginoon. Tanggapin ko lang itong nangyari sa akin. Wala pong nakakalam na nagbibisyo ko, tsaka wala pong nakakalam even po lahat ng kamag-anak. See? Ipanalangin na lang daw niya dahil nahuli at formator para ito sa PNP, nagbigay ng seminar sa PNP at lalo na sa mga kabataan. Tatalakayin muna natin ito bago tayo papasok sa punto por punto mga kapatid. Sa pagkakataong ito, samahan niyo ako. Kumusta? Welcome. Ito yung lingkod, Brad Wendell Talibong, mga kasama ninyo sa pagkakataong ito. At inanyayahan natin ating mga suking taga-subaybay na huwag kalimutan ding pindutin ang like sa ating live. At kung bago ka lang, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat nating mga suking taga-subaybay? At isang pastor ang nahuli sa operasyon ng anti-drug narcotics, ito sa operasyon, at nakuhaan ng 10 sachet ng crystalline substance na pinaniniwalaang shabu. Ito. Oh. So, di natin pangalanganan si pastor at di natin pakita ang kanyang mukha. Ito ang kanyang ID sa PNP National Headquarters dahil siya pala ay magbigay ng seminar sa mga pulis. Oh, magbigay siya ng seminar sa mga pulis. Pero sa operasyon, nahuli si pastor na nagbinta ng bawal na gamot, yung droga. Kaya sa operasyon, napaamin tuloy. Kumanta si pastor. Gabayan na lang po ako ng Panginoon. Tanggapin ko lang itong nangyari sa akin. Wala pong nakakalam na nagbibisyo ko, tsaka wala pong nakakalam even po lahat ng kamag-anak. Plus lahat ng benefits ko sa financial, tinutulong ko po sa church. Kaya lang nagkataon na talagang kapos na ako. Paano? Paraan na nahuli si pastor. Ayon sa PNP, sa mahuli daw nila na may kaugnayan sa drugs, yung mahuli nila kumanta kung saan sila makabili din ng drugs at ikinanta si pastor. Kaya, nagsagawa ng surveillance ang PNP at nagkataon na yung asset ng PNP nakabili ng crystalline substance, ang tawag niyan, sa operasyon. Dahil ako, makasama ko, minsan ang PNP sa operasyon, ang tawag niyan, crystalline substance. Hanggang mapatunayan sa PNP laboratory, sa Suco, na ito talaga'y shabu, no? Crystalline substance. At ayon sa PNP, kasi kapag may nahuhuli po kami dyan sa bandang Aurora, binabanggit po sa amin na isa ito sa mga nagbibigay sa kanila. Talagang nagduda muna kami sa una hanggang sa talagang nakabili yung pusher buyer natin. Hindi ko paano ka makakapaghikayat yan kung ikaw mismo, sarili mo, ay nagbibinta ka at saka gumagamit ng drug. O si pastor na taga-promote sana at tagapagturo para sa, praise the Lord, balak yata papasok sa pagiging drug lord. Pero, pagdasal talaga natin mga kapatid, lalo na sa ating sitwasyon ngayon, na ayon sa PNP na kaibigan ko, Colonel, bumalik na naman yung puwersa sa pagbibinta at pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot. Oh. Kaya, mga kapatid, mag-ingat talaga, lalo na sa mga anak natin, pangaralan talaga. Oh. Dahil ito'y isang palatandaan na nasa spiritual na digmaan tayo. Imagine, itong pastor na ito na nahuli, tagabigay pa ng seminar ng PNP. At pagkatapos, no, tinatawagan ako ni doktor. Okay, sandali muna. Eto, papasok muna tayo sa punto por punto dahil tumawag na si, tinatawagan na ako. Okay, sandali muna ah. Mga kapatid, pasok muna tayo sa punto por punto sa pagkakataong ito. Salamat po sa Diyos, nagkasama-sama na naman po tayo muli para sa isa namang gabi na banal na pag-aaral ng salita ng Diyos para po ito sa ating kaligtasan. Ano po? Muli paalala na ating Panginoon Jesucristo, gabi-gabi pinapaalalahanin po tayo. Sa huling araw, ang sabi ni Jesus, ang salita ko ang hakatol sa inyo. So sa gabi-gabi natin pinapaalala, kumusta na po? No? Ang mga salita ba niya sinusunod na natin? Yung mga narinig natin dito? No, kasi paalala na atin ni Mama Mary lagi, no, lagi nating bibigyan ng pansin yun, no, sinasabi sa private revelation, no, sa apparition niya, sabi niya, whatever you stored here on earth will be nothing, no, save your soul. So sabi niya, anuman ang inipon mo dito sa lupa, no, ay walang halaga. Iligtas mo ang iyong kaluluwa. Paano? Mag-ipon po tayo ng kayamanan sa langit. Marami ka na bang kayamanan sa langit? So pag-isipan po natin yan, ano na ba nagawa natin para sa Diyos? No? So paalala lang po yan, dumako na po tayo sa Ebanghelyo ngayong araw ng Huwebes. Ito po yung ayon kay San Lucas, chapter 21, verse 20 to 28. Pag nilayan po natin, makinig ang may pandinig. Noong araw na yon, sabi ni Jesus, kapag nakita ninyong kubkub na ng mga hukbo ang Jerusalem, talastasin ninyong malapit na ang pagkawasak nito. Dapat tumakas sa kabundukan ng mga nasa Hodea at umalis sa lungsod ang mga naroon at huwag na pumasok doon ang mga nasa kabundukan sapagkat ito ang mga araw ng pagpaparusa bilang katuparan ng mga nasasaad sa kasulatan. Kawawa ang nagdadalang tao at ang nagpapasuso sa mga araw na iyon, sapagkat darating ang malaking kapighatian sa lupang ito at ang puot ng Diyos sa bansang ito. Mamamatay sila sa tabak at dadalhin biyag sa lahat ng bansa at ang Jerusalem ay magiging busabos ng mga hintil hanggang sa matapos ang panahong itinakda sa mga ito. Magkakaroon ng matanda sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga sakunang darating sa sanlibutan, sapagkat mayayanig at mawawala sa kanilang landas ang mga planeta at iba pang katulad nito na nasa kalawakan. Sa panahong iyon, ang anak ng tao'y makikita nilang dumarating na nasa alapaap na may dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Kapag nagsimula ng mangyari ang mga bagay na ito, magalak kayo sapagkat malapit na ang pagliligtas sa inyo. Mga kapatid, ito pong mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka naming Panginoong Hesukristo. Ayan, no? So malapit na po tayo sa, yun nga, sa Advent season. Magmumula po yan sa December 1st. No? So apat na Sunday po yan bago mag-Christmas. So lagi pong ganun ang liturgical calendar natin. Ngayon, the last Thursday po, no, ng liturgical calendar. So matatapos yan eksakto sa 30, no, sa Sabado. And then eksaktong Sunday po, no, kahit po anong sa konting kaalaman, kahit anong araw pumatak yung 4th Sunday before Christmas, kahit po pumatak man yan ng November, o at least pumatak man yan December 3, December 4, yung first Sunday, that's the beginning of Advent po. No, ganun po yung computation ng Advent season, no? So yun nga, walang glory yan noon kasi wala pa si Jesus. Kung mapapansin niyo, ulitin natin, ito yung katapusan ng ano na, no? Kaya puro ending, the end, no? Advent season is yung pagdating, no? So dito mapapansin natin puro yung makawakasan, no? Iniisip natin paano, no, bakit kaya gano'n, no? Biro mo, masaya, no, Christmas season, no, pero yung Christmas season, mapapansin nyo, yung mga ano po natin, yung mga pagbasa natin, puro na makatapusan ng mundo. So parang combination of masaya at medyo nakakatakot, no po, napapansin nyo, dire-diretso yan, no, hanggang halos na bago magpasko. Kasi we're talking about pag sinabi mong ano, no, pinag-aanda natin pagdating, hindi lang po yung pagdating ng pagsilang niya, kundi yung sinasama na rin po, dahil yun ang tunay na talagang Advent, yung pagdating niya, the second coming, no? Pero pag-aralan po natin ngayon, alam niyo po ba, no, pag nilayan natin din, let's look at the bright side, mga kapatid, brothers and sisters. Alam niyo po, isa sa mga dapat nating pasalamatan, hindi alam ng mga tao, yung pasalamatan natin, hindi lang yung binigyan tayo ng pagkakataon mabuhay, pagkakataon, yung mga biyayang araw-araw, trabaho, pamilya. Alam niyo po ba na isa sa dapat pasalamatan ng tao, no? Let's look at the bright side, ay yung may katapusan. Kumbaga may wakas. No? So sasabihin natin, paano nagipasalamat? Yes. The bright side, let's see the bright side, yung katapusan. Dapat talaga may katapusan, may wakas. No? Let's look at the bright side. Pansinin niyo po, no? Imagine niyo, halimbawa, nag-aaral ka nga naman, no? Halimbawa, nag-aaral ka, tumuntok ka ng elementarya, high school hanggang college. Kung walang katapusan yung pag-aaral mo, ngayon nag-aaral ka pa, no? Hindi ka na nagtrabaho tuloy. Hindi ka nakikita. So paano matutustusan ng pamilya mo kung hanggang ngayon nag-aaral ka? Tama, no? So yung wakas noon, yung graduation noon, abay, yun ang pinakamalaking ano, no? Ang celebration. So mayroon siyang advantage, yung wakas, yung katapusan. Ganun din, pansinin niyo rin yung mga kaparian. Alam mo, mga kaparian, itong tuloy-tuloy ang theology nila, philosophy, pag-aaral sa seminaryo, tuloy-tuloy hanggang ngayon, wala na rin tayong pari. No? Wala na tayong banal na misa. No? Tama, no? So, kailangan nila magwakas yung time na yun at kailangan nila ma-ordain. So, yung ordination na yun, yung pinaka, no, masayang parte ng buhay nila sa matinding pagsubok na dinaanan na. Gayun din naman, imagining nyo, no, yung mga may sakit, lalo na, alam niyo po, yung pinakamasakit sa may sakit sa cancer, yung bone cancer, alam niyo po ba yun? Isa sa pinakamasakit yun ang bone cancer. Sabi nga, maano lang yung buto mo, 'di ba? Mauntog lang, sakit, no? Yung siko mo bigla maano sana, sakit. Imagine mo yung cancer na kinakain yung buto mo. Napakasakit noon. No? Isa sa pinakaya, ano sasabihin mo? Lord, sana magwakas na ito. So may advantage siya, yung kasakitan mo, problema mo, sa pamilya mo, sa trabaho mo. Kailangan talaga, mga kapatid, may wakas. Kailangan may katapusan. Pero yung mga tao, no, laging natatakot doon, no? Dito po sa Ebanghelyo, no? Mapapansin nyo kakaiba, no? Kasi sa ibang talata, no, matutupok ang araw, no, ang buwan, no, parang matutupok sa apoy. Pag sinabi matutupok, susunugin ng ano. Dito kakaibang sinabi natin pa Jesucristo. Sabi rito, mayayanig at mawawala ang kanilang landas ang mga planeta. At iba pang katulad nito sa nasa kalawakan. So makita mo, nakakatakot yung ano niya, no, nakakatakot yung mga description ng ating Panginoong Kristo sa pagdating ng wakas. Kaya lang, ang tanong dito sa pagdating niya, paano kung hindi ka handa? No? Paano kung hindi ka handa? Hindi tayo handa. Ano mangyayari? Iniisip ko nga lagi sa mga kasama ko sa trabaho, no? Yung mga Hapon na ayaw nila, may Catholic Church, ayaw nila, ini-invite namin, magsimba, ayaw. So, paano kaya? Iniisip ko, paano itong mga to? Alam mo, ma-share ko rin, may isa akong pinsan noon, na-share ko na dati dito, no? Yung tungkol sa paghahanda. Hindi ko alam kung 8 years ago, that was 8 years ago, 10 years ago yun, no? Nasa Pilipinas na po, pa po ako noon. Mayroon ako isang pinsan na pulis noon, na anak ko na dati to, no? Nakita-kita po kami sa isang parang reunion. At si Kuya Lito, no, nagtiyempo na doon yung mga kalalakihan, na doon po kami kapatid ko, mga pinsang buo ko. Isa po yun si SPO1, no? Isang pulis talaga na ano, na pa-retired na siya. Alam niyo sa ano niya, sa pagiging pulis niya, wala, never siyang nabaril, never siyang nasaktan, wala ka marinig na ano, no? So, naikwento niya, pa-retired na. Alam niyo po ba na magkano, may estimate ang makukuha niya, ako ilang milyon, no? Kasi matagal na siya sa serbisyo. At sa pulis pala, mga 50, 52, 53, dapat pala mag-retired na sila, no? So, pa-retired na siya, sabi niya, may bananggit siya during that time, next year ba o something. So, next year ba retired. So, naikwento niya. Ako naman nakikinig po kay Kuya, no? At, yun na, siyempre, na kay Lord tayo, no? Nag-umpisa na ako sa charismatic, no? Naitanong ko siya, Kuya, anong plano mo? No? Kapag nakuha mo yung pera, no? Ito po yung plano niya. To, sabi sa akin din. Lito rin ako sa Pampanga. To, sabi niya sa akin, insan, ang plano ko, sabi niya, ito yung plano niya, next year. Pag nakuha ko yung pera, sabi niya, alam mo po, sabi niya, paghahanda niyan sa pera, no? Ang sabi niya, pupuntahan ko yung ano mo, yung ate mo, yung pinsan naming ita, si Ate Fanny. Fanny ang pangalan niya. Sa California or somewhere in US, no? Pupuntahan ko siya doon. Kumbaga magliliw-aliw daw yata siya doon sa Amerika. Sabi niya gano'n. So iniisip ko. Siyempre, pagka nakakailor ka, isipin mo na lang, ay, gamitin mo yung pera mo at yung time mo sa paglilingkod sa Diyos. Yun ang lagi nakatatak sa utak natin, no? So naisip ko nga, naku, yun lang palang plano niya, no? O kala ko magsiserve na siya kay Lord kasi retired na eh. So, mga ilang buwan lang yung kasi the following year na yun eh. Pagka umuwi po kasi ako, kasi Manila talaga ako, Caloocan, tapos umuwi lang ako sa Pampanga. So hindi ako nakauwi mga ilang ano, hanggang sa nabalitaan ko nga, nag-retired na po si Kuya. Alam niyo po, nag-retired niya, ang laki ng handaan, ang laki ng pera nakuha, ang laki ng handaan. After po ng handaan na yun, hindi ko makalimutan yun, nabalitaan ko sa kay ate. Kasi wala ako noon, nasa Caloocan ako, nasa Maynila. Nabalitaan ko po yun, after mismo ng handaan nila malaki, mga 1 month lang siguro, 2 months, nagkasakit si Kuya. Bigla lang siyang inubo. Biglaan po ito, ha. Si Kuya, wala, dahil police, wala naman siyang bisyo. Biglang after the following 1 month, na pina-check up siya, biglang taas daw na sugar niya, 300, tas yung ubo ng ubo, dire-diretso. After the following month, alam niyo po yung nangyari sa kanya. Siyempre, naisip ko yung pinaghahandaan niya, eh, no? Yung pera, ganito, mamamasyal, magliliwaliw. So, yung pagkatanggap ng pera niya, wala na, hindi niya maano yun. So, nagkasakit na siya at after how many months po, alam niyo po ba kung ano yung, nung pina-check up siya, bigla po meron pala siyang sakit na lung cancer. Pagkatapos ng retirement niya, bata pa yun, malaking tao, mga 6'1 siguro si kuya, malaki pa sa akin eh. So yung naisip ko yung paghahanda niya, no? Yung sinabi niya paghahanda, nasabi, hindi niya, wala nakakaalam talaga, no? Alam niyo po, biglaan yung cancer, stage 4 na. 1.5 months po, maniwala po kahit hindi, patay si kuya. Ang bilis. Di ba usually may cancer po, maabot ng 5 years, 7 years yan. No? Siya month, 1.5 months. Patay, ang bilis. So, imagine niyo hindi man lang siya na hospital o ano, na naratay ng how many years? Months. At pagkatanggap ng pera niya. Naisip ko tuloy yung sinabi niya. Sabi niya, alam mo to, magliliwalay ako, punta ako sa US. And that's exactly the sinasabi dito ng ebanghelyo natin. Paano kung hindi ka handa? Biglaan talagang kamatayan, no po? So, lahat po tayo sinasabihan ngayon. Lahat po tayo na maglingkod na, mag-ipon na ng kayamanan sa langit. Yun yung paglilingkod. Tingnan nyo, siguro, of course, narinig ng Diyos yun, yung plano niya. No? So, yung plano niya yun, may nangyari, wala. Mamatay na pala siya. Akalaan niyo yun? Pero ito naman yung bright side naman sa mga naglilingkod. Kaya ito po yung sinabi ng ating Panginoon Jesucristo. Napakaganda naman. Kapag naman ikaw pinaghandaan mo yan, kapatid, lahat po na nakikinig ngayon. Siyempre, disiplina, pagpipigil sa sarili. Kasalanan yan eh. May maraming kasalanan sa isip, sa salita, sa gawa. Pigilin. At yung pagkukulang mo, yun tinatawag ng kayamanan sa langit. Mag-ipon ka sa kayamanan sa langit, pagtulong yun, may gawa. So tanggalin mo yung sino po mission, gumawa ka. Ano yun? Pag-iipon ng kayamanan sa langit. Yung isa, pagpipigil sa kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Kapag yun ang pinaghandaan mo at paglingkod mo sa Diyos bilang paghanda sa kamatayan, pagdating niya o kamatayan natin, alam mo, may pangako naman ating Panginoon Jesucristo, magiging advantage at magiging maganda pala ang pagdating niya sa atin. Kapag handa tayo, ano sabi niya ang last message ni Jesus? Kapag nagsimula nang mangyari ang mga bagay na ito, magalak kayo, ang sabi niya. Ito po sa mga handa na, sa mga marami ng inipon sa panlangit. Magalak kayo, sapagkat malapit na ang pagliligtas sa inyo. Ito po yung mga tapat na lingkod, kapatid, sa ating lahat na alam mo na ikaw ay ready na. Maraming ka na napipigilan mo na yung sarili mo sa kasalanan. Maraming ka ng kayamanan sa langit. Sabi ni Jesus, magalak kayo sapagkat malapit na ang pagliligtas sa inyo. Amen. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the